Magandang gabi sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming Kandusanan istasyon na hindi pa narehistro. At ngayon mga Kandusanan, may babasahin akong sulat galing sa ating kababayan na si Mary Grace nga taga Trento, Agusan del Sur. Ug aniya ang iyang sulat. Kabahin kini sa iyang hinigugma nga si Pedro. Mahal kong Pedro, Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo at kahit wala ka na, nangangarap at umasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Kung nasaan ka man ngayon, Pedro, sana maalala mo ang Paskong masaya nung kasama kita. At sana ngayong Pasko makasama kita ulit. Mahal kong Pedro, Merry Christmas sa iyo and Happy New Year. Mahal na mahal kita. Mwah! Mga Kandusanan, mao katong sulat ni Mary Grace sa iyang hinigugma nga si Pedro nga iya taong gipadala diri sa among Kandusanang istasyon. Ganun naman talaga mga Kandusanan. Hindi talaga natin maiiwasan na maalala ang Pasko. Ang Pasko nakasama natin ang ating mahal sa buhay. Ang sakit ng sulat talaga ni Mary Grace. Para kang Pedro. Dahil malapit na talaga ang Christmas. At naalala niya talaga ang mga nakaraang Pasko nung kasama niya si Pedro. Ang sayang isipin ang mga Paskong kasama natin ang ating mahal sa buhay, mga Kandusanan. Ang Pasko na masaya kasama natin ang ating mahal sa buhay. Ang masakit mga Kandusanan, kung darating na naman ang Pasko, na maalala natin ang ating mahal sa buhay na kasama natin sila. Kagaya sa sugilanon ni Mary Grace, na siguro ngayong darating na Pasko, hindi na niya makasama si Pedro. At hindi sinabi sa kanyang sulat dito mga Kandusanan na kung saan si Pedro. Siguro si Pedro ay namatay na o may iba nang kasama sa buhay. Ang akong ika-advise sa imo, Mary Grace, hindi mo kasi isinulat kung patay na ba si Pedro. O baka siguro si Pedro may kasama ng ibang babae. Kung may kasama ng ibang babae si Pedro, hayaan mo na lang siya. Siguro, masaya na siya sa kanyang mahal ngayon. At kung patay man si Pedro, dapat maging masaya ka.
para makita naman ni Pedro kung nandun na siya sa ibang mundo, na makita niya naman yung mahal niya na masaya kahit wala siya. Isipin mo na lang ang mga nakaraang Pasko na kasama mo si Pedro para masaya pa rin yung Pasko mo. Masaya pa rin yung Pasko mong darating. Ug maura kato ang akong ika-advise sa imo. Merry Chris. Unta malipayon ka sa muabutay nga Pasko. At Merry Christmas sa'yo and Happy New Year. Salamat sa imong gipaabot nga sulat diri sa among kandusanang istasyon, kabahin sa imong hinigugma nga si Pedro. Maraming salamat. Hello mga kandusanan! Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.